Bueno, ako na ang kakausap kay Maria. Ahora mismo! Galit na galit. Gustong manakit. Parang lumalaki yung role ni Fidel dito ah. Man, for the longest time, ito lang yung nag-iisang desisyon ni Maria Clara na talagang mali. Hindi na naman. Mapugi na naman to. Oh, anong tinitingin-tingin mo dyan? Na nangyari na yung transaction. Magtatapos yung taon, tapos ito yung mukhang makikita ko. Ano ba yan? Hey guys, the name is Jasper. And welcome back to another video. Una sa lahat, gusto ko munang batiin kayong lahat a Happy New Year. This is going to be our last reaction video regarding to Maria Clara at Ibarra for this year. And, you know, all that I can say is that I am very thankful to have all of you guys watching this show with me. Pinakamalaking growth ang nangyari sa YouTube channel ko because of all of you who decided to subscribe and be with me along this adventure that we have with the characters of Maria Clara at Ibarra. And again, I have nothing but complete gratitude for being a part of this community that we were able to create. And I'm looking forward to what's going to happen next year. We'll see what 2023 is going to bring to us. And, you know, when it comes to family and, you know, life in general, stuff like that, I do hope that 2022 has been good to you. But I haven't been this excited for a long time. Kasi 2023 feels like it's going to be the year kung saan, you know, people has already fully moved on with the pandemic and stuff like that. I think if 2022 was like this migration to having a normal life again, I hope 2023 will be completely full of those normal things again, where we can, you know, do normal stuff and stuff that we were able to do before the pandemic. And I hope that 2023 will be an amazing year for movies, for TV shows in general, and when it comes to Filipino content and stuff. Right now, nasa isip ko lang, I'm really looking forward to seeing Voltes 5 next year. So, man, I really can't wait for the mega trailer that is going to happen in a few hours from now. And yeah, again, I am thankful to have all of you guys here with me. And Happy New Year to everyone. All right. And before we move on to the comments, again, I would like to point out about this donation thing again with the Misamis Oriental victims. Any help can do. If you guys are not are not able to donate money and stuff like that, at least try sharing this page to your social media and stuff. And hey, any amount can help. And sharing this stuff like this can help the people who were victimized by the flooding and the heavy rainfall na nangyari sa Misamis Oriental and Misamis Occidental. And with that down, let's talk about episode 64 and your comments about it. So we have a few comments here. Basahin natin isa-isa and let's reply to your comments. Nakahabol pa si Joe Tabs. May pahabol siya 16 minutes ago lang to. Alright. And by the way, again, yes, gagawa akong reaction video sa
mega trailer ng Voltes 5. Just recently, I've been listening to the music of Voltes 5. Huge fan of the theme song, pero I am a larger fan of the ending music. I would listen to that music from time to time, back in high school and stuff like that, and it's simply such an amazing song. It really brings me back to my childhood. God, I love that music. I also love the ending music sa Yu-Gi-Oh! Yung, ano yan? God, parang nawala sa isip ko yung ano. Yung Yu-Gi-Oh! Na kanta, yung ending music, yung original na Yu-Gi-Oh! But I also love that music. That and yung ending music ng Voltes 5 is like one of the top out there. Anyways, okay, let's read all of your comments. GF ni Xiao wrote in, I finished reading Nolly. Ready na ako sa mangyari. Okay, that's good. Handa ka na sa mga pangyayari. Kalaunan, si Ibarra ang magkikayat na yung mag-second world si Elias. Magbabago. Oo, ganun ba yun? Well, that's interesting to know then. Di ko na, I already completely forgot about like kung ano ending mismo ng Nolly Mitangere. So, I can't comment about that. Pero hey, good for you, GF ni Xiao, dahil nabasa mo na yung libro. And you know, hopefully mabasa mo din yung El Filibusterismo kasi I think the show is also going to cover the El Filibusterismo books. Thank you for writing that in, GF ni Xiao. MJ Versa wrote in, feel ko mas demonyo si Salvi. Yeah, it depends on the perspective. Again, sabi ko, si Padre Damaso ay demonyo, but yung pagka-demonyo niya ay nakikita mo from the outside. Padre Salvi, on the other hand, yung pagka-demonyo niya ay mas mahirap makita yon, mas hindi niya pinapakita yon. Tago yung pagka-demonyo niya. But if I'm going to choose who is the bigger villain here, from what I'm seeing from this context sa show na to, right now, it's Padre Damaso. But hey, all of that might change by the end of the show mismo, right? Refresh ko nga to. Nag-comment ulit si Jotabs eh. May pangatlo siyang comment. Ba't ganun? Parang nababawasan mo. Kanina, ba't nabawasan yung comments? Ayun. Siguro dito. Ayun, dito siya nag-comment. Okay. Alright, and MJ Verse also wrote in, what's your New Year resolution, Sir J? Oh, okay. Hey, Happy New Year, MJ. Happy New Year. I hope nothing but the best that will for year 2023 para sa'yo. And thank you, by the way. New Year resolution ko, hopefully I will lose some weight. Tumataba na naman ako. I was able to lose a ton of my weight, pero tumataba ako ulit. So I hopefully, yeah, I will lose some weight. I do wish to watch the entirety of the Harry Potter series. Napanood ko na siya before, pero the fact na since you're binge watching it, I didn't give my time to process each movie, so I'm planning to rewatch the entire Harry Potter movies to prepare myself sa larong Hogwarts Legacy. So there's that. And then my other New Year's resolution is hopefully I will be able to traverse the world, maybe travel to more places, and New Year's resolution ko din is hopefully academically I will perform very well. And yeah, good health for my entire family. And sana makalipat na rin kami ng apartment because we hate this apartment. So that's my New Year's resolution. How about yours, MJ? Ano yung New Year's resolution mo? And you can leave that comment. You can. It's way better na mag-leave ka ng comment mismo sa next episode ng Maria Clara Ibarra. Kasi kapag nag-reply kayo dito, there's a chance na di ko siya mabasa and stuff like that. Thank you for that, MJ Versa. Alright, Joe Tabs wrote in. Ito na ang umpisa ng dire-diretsong miserableng episodes. I believe so, yeah. Nagsimula na mag-share si Elias kung anong miserable ang nangyari sa angkan niya sa kamay ng mamayaman.
Hindi pa niya nasabi yung buong kwento kung sino ang tinutukoy niya na nagpapahirap sa angkan niya. Ang negosyanteng Kastila na bintang ni Nuno ay ang negosyanteng Kastila na nagbintang sa ninuno niya na nagsunog ng kampanya. Parehas na nangyari sa tatay ni Ibarra. Sino nga ba? Sino nga ba yung Kastila na yun? Correct me if I'm wrong, Correct me if I'm wrong, Joe Tabs. Pero for some reason, parang nasa dulo ng isip ko, hindi ba lolo ni Ibarra ang dahilan, yung mismong kasira na sinasabi niyo, hindi ba lolo ni Ibarra yun, si Don Satursismo? Siya yung dahilan ng pagka-downfall ng ninuno ni Elias. I'm not 100% sure though. I'm not 100% sure. So yeah. Next, ang letter. Sa last part na nagbismot si Salvi, sigurado ipipressure niya palalo si Maria Clara na magdesisyon na agad kung i-swap ang letter o expose na lang ni Salvi ang maraming sikreto sa pamilya niya. Yeah, there's a chance. I feel like there's going to be another scenario where Salvi is going to talk privately with Maria Clara, and by the end of that episode, baka ibigay na ni Maria Clara yung mga letters ni Ibarra para sa kanya. Yeah, yun lang ina-assume ko. Pero we'll see in this episode. Joe Tubbs also wrote in, Elias, sa tulong ng pagkikipaglaban, tayo ang magpapalaya. Ibarra, ngunit hindi makukuha sa paghihimagsik ang pagbabagong hinahangad mo. Ganang deliver ni Zenstudio sa line, may pwersa. That's true. And it's somewhat amazing lang sa part ni Rizal after this novel, ang dami niyang ginising na Pilipinong parehas sa kapalaran ni Elias. At ang biggest example is Andres Bonifacio. That's true. Man, it's just crazy on how influential the books, no? I mean, Rizal might have died early, pero even though Andres Bonifacio tried violence, by the end of the day, Andres Bonifacio got inspired by Rizal's books. And in that case, the pen is mightier than the sword. And, it's just really crazy to think. Imagine na lang natin that time. Elia's story is way darker than this TV series. Yeah, that's true. Yun ang sabi ko sa analysis. Imagine sa panahon na yun, ang dami nakarelate kung gaano kalala ang sistema ng Pilipinas dati. Sa dami ng umanib kay Bonifacio during Revolution, dumating talaga sa tiempo na hindi na makontrol ng mga Kastila mga Pilipinong uhaw sa kalayaan. That's true. Hindi ako 100% sure kung gaano kalala yung Spanish and Philippine War during that time. Pero napunta sila sa point na napansin ng mga Espanyol na parang napansin na I think hindi natatalo, pero I think there's a better term for it. Maybe they didn't find the war in the Philippines very financially suitable para sa kanila. Kaya they decided to find a way kung saan sila makalabas mismo sa giyera na to, di ba? Ayaw naman nilang mag-surrender sa Pilipinas kasi it will show na natalo sila sa mga Pilipino. Kaya in that case, nakipag-usap yung mga Espanyol sa mga Amerikano na, guys, ito gawin natin. Ayaw namin pakita na magsusurrender kami sa Pilipino. Kaya ang mangyayari, talunin nyo na lang kami. Kayong sa tulong nyo ng mga Amerikano. And in that way, para lumabas na iniwan namin ng Pilipinas in terms na hindi kami talo and stuff like that. I think that's what happened back in the day. And in that case, binili ng mga Amerikano yata yung pamumuno ng mga Espanyol sa kanila. So,
Kaya naging American colony naman yung Pilipinas after the Spanish colonization. But yeah, there's just a huge history behind it. I need to do some more review just to know the complete story. Pero man, history is very complicated, and it's just really fascinating to know the drama that happened during those times. Kasi again, it's just whenever I read history about the Philippines, it feels like I'm reading um a novel about the Philippines na may malalim na lore, and I just really love backstories, stuff like that. Thank you for that, Joe Tabs. And then let's go here dito sa analysis part. Um, Mara Rara wrote in, nagulat ako, dinalaw mo yung YouTube channel ko. Naiya ako bigla. Ay, sorry Mara. Sorry. Minsan ganun na talaga ako. Like, mag-open akong channel, tingnan ko yung channel ang mag-isa ko. Ganun na talaga ako. And that's me as a person. Pero sorry kung nahiya ka. Buti wala mukha ako doon. The main reason why I opened your channel kasi namumukhaan ko yung parang character mo sa profile pic eh. Or at least, kung anime man yan, which it is, baka mamukhaan ko kung sinong character yun. Pero super na-appreciate ko yung ginawa mong pag-reply sa mga comments. Na-encourage mo yung mga tao na nanonood sa'yo na mas mag-engaging discussion. Hey, thank you so much for that. Yeah. Hey guys, I love replying to your comments kasi ang dami ko natutunan. And again, I've been doing this stuff right here because it's my way of communicating with you guys. And it's my way of sharing my honest, this is all about honest reactions, diba? This is my way of sharing my honest reactions about your comments. And, nakikita nyo yung literal na reaction ko in video form. So, all of this is authentic and stuff like that. Even though I've read some comments when I'm out and about, I haven't really processed it yet until na I'm recording my reactions to your comments here in video form. And tama ka, fan ako ng anime and manga, especially na Attack on Titan. At some point, parang nakikita ko yung parallel ni Simon at Eren Yeager chose, hey, you know what? You're 100% correct about that. I'm not a huge anime fan, pero I do watch anime and I do appreciate the art of anime, not only in its art style, pero in its form of storytelling. I do think the way how Japanese people tell their story are very unique in its own way na hindi mo makikita sa mga Western stories. Kaya I like other Japanese games just like Metal Gear Solid, the Metal Gear Solid series, kasi I just simply love how the story was told from the mind of a Japanese person, which is Hideo Kojima. Ngayon, Attack on Titan is a show that I really love. It's easily my favorite anime of all time. Ang pangalawa is Naruto Shippuden. Pero I love the Eren Yeager character because again, you're right about it. He reminds me a lot of Simon. And the reason why I love Ibarra is not because na mabait siya, pero the fact na naging Simon siya, he turned into a completely different character. And I love it when the main character breaks bad, when the main character turned into like some kind of anti-hero and stuff like that. I love characters like that. I don't know why. Kasi it really shows na once a person broke down and it went past that border, you'll get a very different character from the same person, and I really find that fascinating. Like, it's simply crazy how change can really, again, literally change the person. Kaya I'm really fascinated with the Simon character.
Kasi literal na nagbago ideology niya after all of the mishaps and downfall that Ibarra had to go through during No Limitang Hali, diba? And same thing with Eren Yeager. Eren Yeager had to um I'm not sure if nabasa mo na yung buong manga, Mara, pero I'm just going to say na I'm not going to spoil anything. Pero yeah, Eren Yeager is a very different person sa latest season ng Attack on Titan compared to the Eren Yeager from the first season. First season, he is more optimistic, stuff like that. Si Eren Yeager ay parang the typical shonen anime character guys in Naruto and maybe Luffy kasi optimistic and stuff like that. Pero in the last season, Eren Yeager is a very different person. He is very mas tahimik siya. Whenever he has plans, mas tinatago niya yung mga plano niya sa isip, hindi niya nilalabas. He is more patient in a way. And basically, he became a more interesting character sa latest season ng Attack on Titan. And yeah, I can see the similarities between Simon and Eren Yeager. You're 100% correct about that. But anyways, wala naman akong gaano masabi talaga kasi yung malaking portion na nangyari this episode about sa debate na Ibarra at Elias. That's true. Which is actually a big story point sa nobela mismo. Up to now, isa sa pinakamahirap na hanapan ng solusyon, paano, hindi naman kasi pare-pares ang galing ng mga tao. That's true. And at the same time, each person has their own backstories and they have their own upbringings, diba? Some are more privileged than others. May ibang tao at environment, that's true. Kaya nga hindi mo mahuhusgahan ng yung iba. Kahit sa ibang bansa, alam ko, pinagde-debatean ito. Pero sa debate na to, mas pumabor ako sa ideals ni Ibarra. Yung kay Elias kasi, magbunga nga lang yan ang panibagong problema at di matapos-tapos ang kaguluhan. Dahil ang dahas, magtatanim lang din yan ng galit sa taong inaapi. Kaya gaganti lang yan in return. Walang katapos ng kaguluhan. Unlike kay Ibarra, oo, mabagal pero mas significant yung change na nagagawa niya in the long run. At saka mas peaceful siya, ayun lang. That's true. If you went with Ibarra's side, na yes, mas matagal yung progress and stuff like that, pero it is still progress if ever try niyo yung reforma and stuff like that. And mas peaceful nga. If you think about Elias's ideologies, sure, baka mas makuha mo yung progress na yun in a faster way, pero there will be a lot of sacrifices kasi the stakes are higher. Since gusto mo na violence and stuff like that, there's a huge chance na you have to sacrifice a lot of human lives just to get that progress na hinahanap mo. And you can't blame Elias for that. I think napunta na lang siya sa point na any other solutions is not enough. I think kailangan talaga ng light switch para maganap yung progress na hinahanap niya mismo. At saka nga pala, medyo nabibiruduhan lang ako sa paisa-isa nilang pagsilip sa bintana. Kada magsasalita sila tapos balik sa table para kasing di naman parang stage play. Hindi pwede mag-usap sa lamesa lang tuto. May mga flashbacks naman sila. Pinapakita mo pero baka pa-effect lang siguro yun ng director choice. Pero weird lang talaga. Hey, I can't blame you. I mean, hey, ito lang masasabi ko sa'yo, Mara. You're very observant about that. Hindi ko napansin yun, pero when I think about it, yeah, you know what? You're right. Pero hey, I think it's just the way, it's not unique on this show. It happens with every other shows and every other movies. And, I think ito lang masasabi ko. Ginagawa na lang yun just to make the scene more interesting. I think that's the main point. Kasi real life is boring.
Let's admit it. Real life is boring, and normal conversations are boring. Usually, a normal conversation will just involve just two person just sitting, and that's it. But with more actions, it will make the scene more engaging and stuff like that. More ways to play with the cinematography, more camera angles and stuff like that. Yeah, it is what it is. Thank you for living that in Mara, and thank you for giving me an excuse to talk about animes today. I wasn't expecting to about talking about animes tonight, and on this last episode. But hey, thank you for being the segue to anime, Amara, and happy New Year. All right, and finally, Joe Tubbs wrote in, maybe they shorten or simplified ang story ni Elias dahil sa scheduled timeline nila. 100%. Yeah, 100%. Hindi natin alam, pero honestly, every time na nanonood ako ng Mikay, especially this month of December, laging pumapasok sa akin yung second to the last chapter ng Limitang, yung chapter 63 na Noche Buena. Yeah. Yeah, that's true. Hindi ba Noche Buena something big happened there? Like talagang I don't remember though. Pero if that is like the second to the last chapter, it's something significant. I do remember sa No Limit Tangere, there was this chapter na merong lalaki na nilulubog mismo sa well para umamin siya. It's like some kind of torture thing. Pero hey, yeah, I can't blame you, Joe Tabs. They change a lot here pagdating sa sa story because there's a lot of events sa No Limit Tangere na nangyari na specifically they have their own set dates. Most of the ending chapters sa No Limit Tangere ay nangyari sa December mismo. And the fact na it's already December and magbabagong taon na, and clearly wala pa rin tayo sa point kung saan dapat nangyari na yung part ng story na to kasi ito yung nangyari sa date mismo um, sa No Limit Tangere. But that's fine, that's fine. We need to see Maria Clara at Ibarra as a standalone No Limit Tangere story. Again, this is the name of the show is Maria Clara at Ibarra. Hindi tinawag dito na No Limit Tangere. I always see No Limit Tangere as its own thing and Maria Clara at Ibarra as its own thing. Kasi Maria Clara at Ibarra involves Fidel and Clay, fictionalized characters, changes in the story, and some stories being streamlined and stuff like that. And that is completely fine. This is an adaptation to begin with, and adaptations it's normal to have some changes there. And yeah, thank you for writing that in, Joe Tabs. And that's all of the comments that we got. And it's time to watch episode 65. Talaga bang hindi mo ako titigilan? Baby Len, naparito ako upang humingi ng tawad kung nauuyam ka na sa akin. Wow. Patawad agad. Okay lang. Sa totoo lang, sanay naman ako. Naiirita na nga ako eh. Kasi patapos na tong nobelang to, buwisit ka pa rin. Sandali, Anong nobela? nobela? Ikaw pala yung bagong napagsabihan ko na, no? Okay, here we go again. Kahit naman magpa-Juliet ako nang sabi na kayo ay mga tauhan lang sa isang libro at ako'y napasok lang rito, kaya imposible akong magka-jowa. Hindi ko na i-explain. Sayang lang ang laway ko. Mauna na ako. I have an important thing to attend to. Babu. Yan pa lang ang nagagawa mo. Pwede ba bilisan niyo ang kupad-kupad mo? Galit na naman si Tia Isabel. Tia, Kalma ka, girl. pasensya na ho kayo. Masyado hong mabilis ang mga pangyayari. Tira yata pinasasakit ko ngayong ulo. Wala kang kasalanan, Maria. Ayoko lang talaga na mapahiya ka sa inobyo mamaya.
Kakausapin ko ho si Crisostomo. May mga bagay lang ako na ipagtatapat sa kanya. Pagtatapat ang alin? Hindi mo maaaring sabihin ito kay Tiago. Nasasaktan siya eh. Makakasira ito sa kanya. Paumanhin ho, Tia. Ngunit sa amin na lang ho yun ni Crisostomo. Bahala ka. Bueno, ang maigi siguro ikaw ay maligo na at papahanda ko kay Andeng ang isusuotin. Andeng! Doña Isabel, umalis po si Andeng kanina. Hindi ko po alam kung saan nagtungo. Ano? Eh ngayon pa siya mawawala, gayong ang dami pa nating ginagawa. Madre mia. Ah, sige na, anong ginagawa mo dito? Paspas! Ay, itong mga taong ito. Indio! Oh my God. Ipatawag si Padre Damaso. Nais ko siyang makausap ngayon din. Ngunit ang praile po ay ayaw pagambala. Ako po'y pinagsabihan kanina. Baka ako'y kagalitan kapag tinawag ko. Bueno, ako na ang kakausap kay Maria. Ahora mismo! Galit na galit. Gustong manakit. Ako mismo tutungo kay Insek upang kunin ng mga materyales. Si. At may usapan na rin kami ng negosyante. Adios, senyor. Diyos. Hindi kita inaasahan dito, amigo. Amigo, may nais lamang akong malaman tungkol kay Binibinigay. Tila nahulog na yata ang iyong loob sa estrangherang pumasok sa ating buhay, amigo. Batid kong pansin mo rin na marami siyang sinasabing kung ano-ano na hindi natin maunawaan. Ngunit itong sinasabi niya na tayo raw ay tauhan lamang ng nobela. Nabanggit niya na rin sa akin yan noon. At anong buong sinabi niya? I came from the future, sir. Galing po ako sa taong 2022. May kinalaman Dahil kaya si Fidel dito. Ewan ko, mangkukulam yata yung professor ko na yun. Siya ang nagdala sa akin sa mundong ito, sa mundo ng No Limit Tangere. Isang nobelang sinulat ng ating pambansang bayani. At kayo po, at si Maria Clara, ay mga karakter lamang sa nobelang yun. Since andito na rin ako, siguro Nga karakter pala, na rin. Rizaldi Yan nga po din ang pala totoong ngayon. No? kwento. Promise. Kaya't hindi ko alam kung nagbibiro lamang talaga si Binibinigay o sadyang nasisiraan lang talaga siya ng katinoan. Kaya tinanggap ko na lamang na marahil ay ganun lang siguro talaga ang Binibini. Maraming sinasabing kalokohan. Kaya't kung maaari ay wag mo na lang sigurong pansinin ang mga ibang bagay na namumutawi sa kanyang bibig. Bueno, tayo na. Kailangan ko pang maganda para sa pamamanikan. I wonder kung babalik yung idea na nobela na yun kay Fidel in a future episode. Ayun. Senyorita. Mahal na Kura, hindi ko po inaasahan ang inyong pagdating. Hindi mo pa ba ako papatuloyin, Tia Isabel? Paumanhin po. Tayo na. Vamos ahora. Pag minamalas ka nga naman, eh. Paano ko na makakausap niya si Maria Clara? Okay, Kaya ano plano mo? sabihin niyo sa Kura na ako'y masakit. At hindi pa ako handang harapin siya. Bakit ka nagkakaganyan? Parang takot na takot ka. Sumingit na talaga to sa sa kwarto pa. Oo nga naman, Maria. Bakit ka naman natatakot sa iyong padre kompesor? Tia Isabel, maaari mo na kaming iwanan ni Maria. Por favor. Ayan, bumalik na si Sisa.
Tigilan nyo nga siya. Magsialis na ako at mga batukan ko pa kayo dyan. Tara na nga. Fidel to the rescue. Sisa si Fidel to. Sisa, ano't narito ka? Ikaw ba'y tumakas sa hospicio? Nakita niyo ba sila? Nakita niyo ba yung mga anak ko? Binapit sa akin ang aking mga suki. Kinuha sila sa akin ng mga jabla. Mga jabla. Tulungan mo ako. Tulungan mo ako bawiin sila sa mga jabla. Tulungan mo ako. Aling Sisa, Tulungan mo ako bawiin sila sa mga demonyo. Tulungan mo ako. Tulungan mo. Aling Sisa. Tulungan mo. Aling Sisa, tumayo ka dyan. Aling Sisa. Aling Sisa, bakit ka tumakas? Hindi ka dapat tumakas sa hospicio. Halika na't ibabalik na kita. Ibabalik na kita sa bagamutan. Aling Sisa, halika na. Ayoko na! Ayoko na! Tumayo ka na dyan. Ayoko na! Tama na! Tama na! Tama na! Aling Sisa, halika na. Ayoko na! Parang lumalaki yung role ni Fidel dito ah. Muchas gracias, tía. Muchas gracias. Lo siento, padre. Hindi pa ako handa makipag-usap sa inyo. Hindi pa ako nakapagpasya. At kailan ka naman hahantong sa isang desisyon, Maria? Kapag kasal na kayo ni Crisostomo? Paano niyo nalaman yan? Ang dadal kasi ni Andeng eh. Binabalaan kita, Maria. Kapag wala pa sa akin ang mga liham ng iyong nobyo, pag sumapit ang dilim, mapipilitan akong gawin ang nararapat. Habang ikay nagpapakasaya sa inyong pamamanhikan, malalantad sa lahat ang baho ng iyong pamilya. Handa mo bang ipagpalit ang iyong mga ama para sa iyong nobyo? Yan, ibibigay na yung letter. Maria. Nandiyan yung letter, nasa kwarto eh. Maria Clara, huwag mo nang protektahan si Crisostomo. Ngunit sinasabi ko nga sa inyo, padre, walang ibang laman ang mga sulat na iyon kung hindi mga salita ng pag-ibig ni Crisostomo. Hanggang 6:00 ng gabi. At kung hindi, ihanda mo ang iyong sarili sa parusa ng Diyos para sa iyong pamilya. Gracias, Maria. Mi Clarita. Literal na binablockmail na nito. Maria?
Mini reunion. Anong ginagawa mo dito? Paano ka nakapasok sa aming tahanan? Nakita na para sa kanina. Ako pa ba, senyorita? Dati. Sa totoo lang, senyorita, alalang-alala ako sa'yo mula nung huli tayong magkita. Kaya pinilit ko talagang puntahan ka. Kamusta ka ba? Ito kaya. Kung nalulunod ang iyong nobyo at ang iyong pamilya, sinong iyong unang ililigtas? Ang iyong nobyo? O ang iyong pamilya? Pamilya. Hirap naman ang tanong na yan. Baka kahit sina Pia at Catriona, mahirapan dyan eh. Siyempre, uunahin ko pamilya ko. Lagot. Yun pala yung decision Dahil ang ng ano. pamilya, iisa lang yan. God. Yan din ang aking maging kasagutan. Ang iligtas sa aking pamilya. Yung mga actions ni Clay talaga. Yun ba ang problema mo? Pakisabi mo na lamang kay Crisostomo na wag na muna tumuloy sa pamamanhikan. Wala akong mukhang mayaharap sa kanya. Ano? Hindi ko talaga maintindihan. Ano ba kasi talaga nangyayari? Basta sabihin mo sa kanya na mahal ko siya. Kailangan ko lang iligtas sa akin. Basta sabihin mo sa kanya sana mapatawad niya ako. Mapatawad saan? Senyorita, nininervyos ako sa'yo. Ano ba talagang nangyayari? Sige na. Umalis ka na, Clay. Basta sabihin mo sa kanya lahat ng mga ito. Senyorita naman. Magkaibigan tayo, di ba? Bakit hindi mo sabihin sa akin kung anong problema mo? Tutulungan kita. Wala kang maitutulong, Clay. Kaya sige na, umalis ka na. Baka may makita pa sa'yo. Sige na. Oh. Sige na. Man, for the longest time, ito lang yung nag-iisang desisyon ni Maria Clara na talagang mali. Ito'y magdadala ng isang malaking iskandalo kay Kapitan Tiago at inyong buong pamilya. Hindi mo maaaring sabihin ito. Kay Tiago, sisira ang lahat ng pinaghirapan namin. Intindihan mo ba, anak? Sa gusto man ng ninong mo o sa hindi, pagtitibay natin ang pinagkasundo ng ating ama. At sa lalong madaling panahon, ihahanda ko na ang pamamanhikan ko. Wow. An offer that you can't refuse. Sinabi ba sa ni Maria Clara ang dahilan kung bakit ayaw niya nang ituloy ang pamamanhikan? Yun nga po eh. Hindi niya po pinaliwanag. Basta parang kailangan niya raw munang iligtas ang kanyang pamilya. Parang ganun. Hindi ko po naintindihan yung dahilan eh. Sir, hindi kaya tinakot at pinagbawalan na naman siya ni Padre Damaso na tanggapin ka at ituloy ang kasal niyo? Close. Kinda. Padre Salve dapat. Itong mga paring to. Nangako ka sa akin na hindi mawawaglit sa iyong tabi ang ating pag-ibig. Pati na rin ang rosaryong yan.
Sobrang complicated naman ang kwento ng mga bidang to. Wait, sir. Sama ko. Fidel! Talaga bang 24/7 kang nakabuntot sa akin? May mahalaga kayong dapat malaman. Kahit ako si Aling Sisa. Mukhang nakataka siya sa ospicio at may tanikala pa sa kanyang binti. Si Ate Sisa? Ano nangyari sa kanya? Bakit hindi mo pa sinama? Sinubukan ko. Ngunit bigla na lang siya tumakbo. Kailangan mahanap natin siya. Ngunit kailangan ko rin makausap si Maria Clara sa lalong kadaling panahon. Sige sir, wag na po kayo mag-alala. Ako na pong bahala maghanap kay Ate Sisa. Mag-focus ka na lang muna kay Maria Clara. Sasamahan ko si Binibini Clay. Yun pala yun. Kaya pala. Mabuti kong gayon. Pingi naman. Pero fine. Baka naman hindi ko rin kayanin pag nagpumigla si Ate Sisa. Sir Ibarra, mag-iingat po kayo. Good luck po sa pag-uusap niyo ni Maria Clara. Yun pala yung way nila. Balitaan mo na lamang ako, Fidel, kung ano man. Yes. May na naman. Mapogi na naman to. Oh, anong tinitingin-tingin mo dyan? Tara na. Nasa kanya na yung hiliham mo. Handeng, maiwan mo muna kami. Ang liham ng aking ina. Buena niña, Maria. Buena niña. Na nangyari na yung transaction. Magtatapos ng taon, tapos ito yung mukhang makikita ko. Ano ba yan? Petsa na. Bakit may parol na? Siyempre na, Binibining Clay. Hindi ka na. Tapusin na natin ang kung ano mang misyon ko dito nang makauwi na ako. Binibining Clay, saan ka naman uuwi? Sa ibang panahon ba? Oy, Sisa! Arine, umakyat ka rito at narito ang mga anak mo. Oo, gagawin na yun. Kantar! Nalantayin siya. Yung pinagkalong ko sa kurang yung mga liham. Perdona na, mi amor. Perdona na, Mabuhay ang himag-sigas laban sa Espanya! Mabuhay! Mabuhay ang ating Supremo, si Crisostomo Ibarra! Mabuhay! Oh my God. Na, Senyor Alvarez, si Ibarra ay isang traidor. Kaya ano pang iniintay ninyo? Ano ba yan? Ipadakip niyo na siya sa inyong mga gwardiya sibil at ipakulong. Kilala mo ba ang pangalan na nakasulat at nakalagda dito? Siya ang lolo ng aking ama. Oh my God. Si Don Pedro. Sumira sa dangal na aking yun. Sabi na nga ba eh. Oh my God. Alright. Okay, papag-usapan natin yung episode na to sa analysis. Tapos papag-usapan din natin yung abangan. Kasi ang daming mangyayari. Like, wow. Pero wow. Mag-e-end talaga yung taon na to. Tapos ito yung makikita natin. Tapos Rizal Day pa. Pero hey, it is what it is. Kung ganon, ganon. See you guys on part 2.